Aratilio sa Dagupan City, takbuhan ng mga budgetarian na naghahanap ng pangregalo. Para sa detalye alamin sa ulat ni Idol Juana De Vera. 104.7 IFM Report! Kanya-kanyang diskarte ang ilang mamimili sa Dagupan City sa kanilang budget ngayong pumasok na ang buwan ng Disyembre kung kailan kaliwat kanan ng mga exchange gifts sa mga paaralan at opisina. Tulad ni Aling Nieves na nadatna ng IFM News Dagupan sa Baratilio sa bahagi ng Galvan Street, Dagupan City upang maaga nang makapamili ng mga panregalo na pasok sa kanyang budget. Ay, pangsuot sa Christmas party. So dito rin kayo bibili ng panregalo, ma'am, ng mga bata? Dito. Magkano budget niya, ma'am, sa panregalo? Malit lang. Anya, sapat lang ang kanyang inilaan na budget pambili para sa mga batang dadalo ng Christmas party. Para makamura tulad ni Aling Nieves, dito sa Baratilio ang takbuhan dahil sa mga bagsak presyong mga kagamitan na mabibili dito. Ayon naman kay Raida Abdullah, isa sa mga stall owner sa lugar, mabenta sa kanila ang mga pambatang kasuotan. Pambata, tsaka overalls, t-shirt. Na nagkakahalaga po ng 150, 130. so yun na po yung pinakamababang price. May mga mabibili rin umanong overrun sando na nasa 130 pesos, oversized shirt na nasa 150 to 280 pesos, crop top at pantulog na nasa 60 pesos depende sa klase, shorts na nasa 2 for 180 pesos, tsinelas at sandals na nasa 100 pesos to 150 pesos depende sa klase at marami pang iba. Mayroon ding mabibiling isang rolyo ng gift wrapper na nasa 10 pesos at ready-made na paper bag na nakadepende ang presyo sa size na bibilhin. Inaasahan umano nila ang posibleng paglakas pa ng bentahan at dagsa ng mga mamimili sa kalagitnaan ng Disyembre hanggang magbagong taon. Kasama mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Juana De Vera, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.